Isinagawa ngayong Biyernes ang pilot launching ng bagong poultry farm ng Legazpi City Veterinary Office na matatagpuan sa Barangay Bangkerohan. Kasabay ng pilot launching, namahagi ng mga itlog at mga sisiw ang naturang opisina sa mga napili nilang benepisyaryo mula sa 6 na lugar sa Southern Legazpi. Nanguna sa ribbon cutting at sa distribusyon si Mayor Hisham Ismail na pinuri ang bagong tagumpay ng City Veterinary Office sa ilalim ng pamumuno ni Dr. Emmanuel Estipona. Nakulauna na katabangan, lalo-lalo na aram tayo ini sa mga most vulnerable na sector sa tuya, mga malnourished sectors. And at the same time, hopefully, pero pagtarabangan kagabo, sabi ko digdi, hibong tayo sustainable enough para ma-eradicate ang malnourishment digdi sa tuyang syudad. Ang nasabing poultry farm ay naging posible sa ilalim ng Harmonized Intervention for a Sustainable Hunger Alleviation and Mitigation o HISHAM Food Program ng Alkalde. Ayon kay Dr. Estipona, ang mga mapoproduce na itlog mula sa kanilang farm ay ipapamahagi sa mga malnourished na bata sa lungsod at sa mga may hirap na pamilya. Sisimulan anya nila ang regular na distribusyon sa susunod na taon. Expecting to produce 25 to 30 trays a day. So now, ngayong month, since nag-uumpisa pa lang itong mga itlog, kaunti-kunti pa at of course, pataas na ito, ang target muna natin are those vulnerable sectors. Then next year, early next year, hingi na po ako ng pre-list ng mga indigent families sa 70 barangay. Every barangay muna is 25 person. 1 tray po ang ibibigay natin para at least mapakinabangan talaga. Dagdag pa niya, layunin ng programa na palakasin ang seguridad sa pagkain, nutrisyon at kabuhayan ng mga Legazpenyo. Nangyari rin po ang ating panaginip and ang ating mithiin na makatulong po sa mga vulnerable sector which are the malnourished children, the PWDs, the TB Dutch patient, and the indigent families para maibsan po natin temporarily ang kagutuman. But ang atin naman na kaisipan, hindi lang po kagutuman ang ating tinatakel. But of course, we are inspiring them to become more productive sector of the society. We are inspiring them na hindi po sila maiiwan at iniiwanan. And all the more, gusto namin maging mas masigasig sila with the mindsetting na binibigay namin every orientations that we are making. May tema ang aktibidad na bida ang nutrisyon, itlog para sa mas masigla at malusog na pamayanan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon. Always, smile always.